Ayan na oh. Na ano na yung mga pamimigay sa mga kamag-anakan. Ayan oh. Kakuha ko ng blackberry. Galing sa gubat. Ayan oh. 38. Ay, 35. Original yan oh. G-Shock pa yan. O sa akin ang ano ko ganto lang. Pagin ko man na G-Shock talaga yan. Pauwi ng Bicol. Ayan oh. Burger. Kain na po kayo, bagong luto lang yan. Nakakain ka na si Jeep. Yan ang nasakyan ko. Biyaheng Matnog, Bulan. Pangalawang stopover to. Kain sa Ginyangan, Quezon. Dito na ako sa sentro ng Ginubatan, no. Yan ang munisipyo ng Ginubatan, no. Ginubatan. Kita ba? Ito mga pamamahagi nating chocolate sa mga kapatiran. Dito sa bahay ng kapatid ko. Kararating ko lang kagabi mga alas 2 ng madaling araw yata. Mimigay tayo pasalubong. Ito na yung ano ko kay Brad, oh. Clippers. Ito yung pasalubong ko sa yung Clippers, oh. Oh. Oy, ayos. Yung sukulit mo. Wow, may Toblerone. Oh. Ano masasabi mo? Oh. Salamat, tol. Lalo dito. Ayan, pero Makakapagupit na ako praktisan mo ako mamaya, bukas. Oh. Ayan oh. Pero di saksak to ha. Ay, ano? Hindi yan yung chargeable. Wow. Wow. Nay, may mga bata dyan, bigyan mo nito oh. Ayan oh. 38. Ay, 35. Mag-distribute na ng pulburon daw. Ito kay ate. Salamat ate. Kuya Marvin, siya Sige. Original yan oh. G-Shock pa yan. O sa akin ang ano ko ganto lang. Pagin ko man na G-Shock talaga yan. Ang anyo ko, panggata. Punta muna dun sa kabilang kamag-anakan. Mag-distribute ng ayuda. Oh. Kasama ko si Utol, si Brad. May service kami oh. Nasakay ito? Kasama yan? Sanay siya magsakay dyan? Ayos ah. Ano pangalan nito? Ha? Pichi. Pichi. Punta kami sa kamag-anakan dun sa taas. Bundok to, bundok. Yan o. May kasama kaming aso. Yan o. Sanay na sanay eh. Grabe. Gusto din. Ito ang aking driver si Otol. Oo. Mayroon kaming habal-habal. Nandito ngayon si Uragon sa Bicol. Ginubatan, Albay. Grabe oh. Wala nito sa Maynila. Puro kakahuyan. Puro green.
Ganda ng ambience. Oh, di ba? Ayun, si Pinsan oh. Grabe oh. Ka-sexy. Kagabi, madaling araw. Ano, kumusta? Naka-vlog ako ah. Naka-vlog. Para mapanood mo sa YouTube. Bakit ito sa Facebook yan? Ba't ako nakikita? Video. Ano si... Yan, balay mo? Pindan ko lang yan. Ay, si Mama Raul may tindan. Ay, man, itong Yan, si May Lagrin. Eto, sino to? Pinisli na kung ano. Ano, mga urago, nandito tayo ngayon sa Bicol sa Ginubatan, Albay, sa mga kamag-anak ko. Dadalawin ko lang, no? Si Manay mo. Si? Manay mo, Antir. Oh, yun pala. Hindi, baba na tala. Mayroon tayong konting pasalubong dito. Yan. Bakasin ka pala. Pero ako update. Ito, oh. Parang nagkaisip sa'yo na anak mo ulit ang Bicol. Ay, pati mga. Ay, pati mga ngaran ko. Didi na. Dito kay Milis. Ayan, oh. Ito, ganito. Ito yung sa'yo. Allah, wala nga naman pati. Ito kay... May, di ba raw ma? Saan si Mario Terso? Ay, lapit mo sa nalaman. Oh, bigay kay Mario Terso. Ito kay... Saan din si Pyro, eh? Oh, yan na si Manoy. Oh, yan na, oh. Ha? Dali, ito may bagong balikbayan. Ano nakita nga ako dito? Ano na? Baba na rin. Balak ka, kualis. Sige, tara na. Talaga video kita. Talaga vlog si... Tayo, May. Salubong! Kabog ko lang! Kaabot lang? Ako lang? Ano, kumusta? Ano na siya? Nagagurang na ba? Grabe ang namamatian man sa lawas. Sa mga anak man sa nakauli dito. Ay man, dito pamawa na. Guminit nga na yung sarado na po kami lagring. Ano walang kasagupa baga o? Sige na naman, sige mo na naman. Hindi ako nang pinabayan. Ako naman yung kapal. Di ako magkape. Ano nga na kami dito sa bulok pabulod dito. Sama na yung Salome. Yun. Nakapamigay na dun sa kabilang kamag-anakan. Punta naman dun sa dulo. Ah, grabe. Bundok. Ang daming nyug, oh. Yung mga kanyugan na yan, oh. Dami. Di ang balay na Manay Salome. Tingnan natin kung may tao. Diyan sinakay mo. Diyan pala lo. Sus, na-sexy ah! May usang. Dahil sa din si Usang. Naglug sa... Ay! Pasalubong pagdamutan na. Pagdamutan ang aking kakayanan. Mayroon pagdamutan kasi kay mga... Ako lang? Mamadali nga ako. Nag-bliss ka be? Ah, Tawang niya tata. ikaw bala ka na sa arin na.
Oh. Mayroon yan Ran. kay Melissa, kay Leonisa, kay Catherine. Oh, this Kambal. Si Maricel sa din. Dito sa ibon. Sa ibon Ayan, si Maricel. Oh, si Salome. Sus. Jesus ko yan, si Salome. Tumaba na ako sa ditay na ako sa Oh, kulit si, ng sa. si Lionel. Kironel ay tumalangit ng hawak. Ibigay mo kay Maricel din. Okay, John John. Kompleto ba? Kumpleto. Kasi ang Junjun. Kumpleto. Si Junior. Ay, ula. Ay, bala. Ay mo na. Yan man lang. Kasi pupunta pa ako kama ni Pero Sinando. ya de, bilang ko na Ha? sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tama? Unsi? Aw di. Uy, raya, di ka sa akin ya de. Di ko Iya, na sinabay. Oh. Si siya des. Si Kambal. Suka adi, adi ba nga nasinda sa de. May kambal. Oh, sa 2, 3, 4, 5, 6, 8. Sama na ipe. Dito sa ibon. Uy, naram niya. Ah. Siya adun man nga anay kami dito. Dito naman tapos palimas naman ako. Ano oras ka nagabot? Sa Manu Sinando. Alauna media. Ayos na? Na, thank you. Thank you so much, Tito. Sige, bye. O yan, si Katya. Kunin mo Kanina, madaling araw. Kunin mo nga ni mama mo. Ayan o. Pasensya na. Bless. Yan lang ang aking Bless. nakayanan. Amat. Bless. Kinabalik ka man, tulos. Tibad sa... bless. Lolo na, lolo. Lolo sa rapa-rapa. Lagay nyo sa rep para lumamig. Hindi na lugar na sorry pag Ilan nyo sa rep para kasi hindi na tangan yung pagabot na. matanggal sa rep eh. Siya, sige na. Bye-bye. Bye. Baby Pit. Naka-vlog to ha. Ah! Panoorin nyo sa YouTube ha. Opo. Nakapalaw kami dyan. Sige, sige. Nagagisa na ka mo? Ay, yung service. Motor, baga. Yan. Yun. Distribute na naman. Punta naman dun sa kabilang ibayo. Haba ng vlog natin ito ah. Yan ang aming alalay oh. Sanay na sanay sumakaya sa habal-habal. Motor ni Brad oh. Kain muna ako oh. Tuyo. Gulay na lang ka. Sardinas yata yan. Itlog. Oh. Kakain ako ah. Yan, soplik mo. Oh. Oh, sino to? Si Anjo, Marudo. Oh. Daming mga bata ah. Oh. Ito yung kakatayan na manok oh. Native. Ito pa yung isa oh. Dalawa. Yun oh. Ayan. Dump truck. Kasama ulit si Pichi. Punta namin yung kamag-anak dun sa kabilang barangay. Barangay Libas. Ginubatan Albay. Shout out sa Marino family. Manoy Sinando, Manoy Lando. Yan, Manay Charina. Manay sa Siday. See you there. Mga kapamilya. Ganda ng ano dito, ambiance oh. Gubat. Yun oh. Nasa highway na. Papunta to ng bayan ng Ginubatan. Umaambon, makulimlim. Mahangin ah, lakas ng hangin. Barangay Kanggaw sa Kanggaw.
sa ambon ay. Pasok ng libas. Yun. Yan ang bahay nila. Paakyat sa bundok. Mga Oragon. Akyat kami ng bundok. Amin ito pala nita. Dito yung bahay nila pinsan.